Anyway, mga kababayan, dumako na ho tayo. Dito kay Trillanes. Nako, eto, mga bossing. Eto yung pinaka-breaking news natin, mga kababayan. Dating Senador Antonio Trillanes. Nagkaso na po, mga bossing. Kay Pangulong Duterte at kay Bungo. Oh, eto, ayan o. Oh. Ano ba yan? Uy, eto Eto o. Oh eto o, oh, oh. Sabi dito, solid ang ebidensya versus Digong at Bongo Trillanes. Mga kababayan, ngayong araw po, eh, pumunta na po at opisyal na naghain ng kanyang kaso o ng reklamo laban po kay dating Pangulong Duterte at kay Bongo, mga kababayan, itong si dating Senador Trillanes, mga bossing. Ito ay tungkol sa mga government projects totaling 6.6 billion pesos na ini-award nila doon sa tatay at kapatid ni Bongo, sabi ni dating Senador Antonio Trillanes de Port. Eh ang kapalho, mga kababayan, nung hawak na papel ni dating Senador Trillanes, mga bossing. Ano? O eto pa. Pakita pa natin ito. Sabi dito, personal. Hmm. Personal na nagtungo si dating Senador Antonio Trillanes Deport sa punong tanggapan ng Department of Justice oh, sa Maynila ngayong biyernes. Hulyo sa is ng umaga upang maghain ng reklamong plunder at graft laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte. Senator Chris Toper Bongo. Ama nitong si Desiderio Limgo at kapatid na si Alfredo Almerogo at si Alice Go. Ay hindi, hindi pala kasama yun si Alice Go. <laughs> mga kababayan, ito po ay maliwanag na plunder at lahat ng element ng plunder charges ay nandirito sa kasong ito, kompleto rekado, mga kababayan. Ako kailangan sagutin niya nila ano, Senator Bongo, kasi ang sinasabi dito mga bossing ay kumbaga parang karamihan nung mga proyekto doon sa Dabaw ay eh, isa lang ang napupuntahan ho. Kundi ako nagkakamali. Doon eh doon sa negosyo nila Bongo sila yung gumagawa. Kumbaga, yan po kasi mga kababayan, merong mga ano, meron hong mga ano tawag dito. Yung tipo bang uh, i mag, maglalaban-laban sila kung sino yung pinakamababa ang pressure, etc., etc. Oh, ang tanong natin, meron kayang um, ganong nangyari? Ang dami nilang problema ngayon, ano po? Sabi ni El Pilipinas, di ba nagtaka ang taong bayan? Bakit apakalaki ang nilabas na pera ni Bungo? Yung sale ni Bungo, legit ba? Or baka naman may secret bank under another person? O oh, yan, bidding. May mga bidding-bidding mo bidding yan eh. Pero kung rektahan at diretso na kay Labunggo, mga kababayan, hindi na dumadaan sa mga bidding, eh problema po na talaga yun. Kailangan nilang i-explain ho yan, mga kababayan, mga bossing. Ang daming problema nila. <laughs> Ang kate sa ulo nito ho, mga bossing, hindi lang ho ito yung mga simple-simpleng kaso. No, kaya nga, tapos meron pa dyan, um, ICC, o, oh, ngayon lang lumalabas ang mga kababalaghan ng allies ni Digonggong, sabi ni Ma'am jB Correct ho. Paano na kaya sila dito? Tapos mayroon pa lumalabas na mga balita. Narinig ko doon kay Mike, Mike, abi naman, mga kababayan. Sa ano daw ho? Sa dabaw daw ho ang nagiging exit ng mga mga wanted, mga bossing. Sa dabaw airport daw po. Ay nako. Ang gulo na ho. Hilong-hilo na po sila. Pero ah, mga kababayan, talagang mukhang pupuruhan po talaga at talagang ididiin ho ni dating senador um, Trillanes, etong mga Duterte at etong si Bungo, mga kababayan. Eh mo, ICC o oh, sila din yun. Tapos eto naman plunder case na naman po. Plunder at um, grab and corruption po mga kababayan. Hmm. Yari. Yung mga yung mga ano po mga kababayan, dating mga sinasabi ni dating senador Trillanes kay Pangulong Duterte, kay dating Pangulong Duterte, ngayon po natin nakikita isa-isa ho eh. No? Ngayon natin masasabing sandali lang parang tumutugma yung mga sinabi ni dating pang uh, dating um, senador Trillanes na ganito si Duterte ngayon ho, lumalabas at ngayon umaano tumutugma sabi ni Gary De La Torre napakahalaga ng political will sabi ni Duterte pero puro problema pa lang iniwan nila nao salamat kay PBBM at masipag ayusin o linisin ang mga basura na ginawa na iniwan nila na oh, ngayon. Ito pa mga kababayan, isa pa hong problema din nila to, mga bossing. Si Alice Guo naman. Pay hey, Manalili, salamat po bilang isang new, bagong subscriber. Etong kay Alice Guo naman, mga bossing. Oh. Human Trafficking versus Mayor Alice Guo Labintatlo pa, gugulong na sa DOJ. Problema din ho to ng mga Duterte, mga kababayan. Bakit ho? Eh kung totoo, totoo ang sinasabi ni Senadora Risa Ontiveros na ang protector nitong si Alice Guo, mga bossing, eh ang dating Pangulo, baka maikanta -ano mai ho. Inihain! ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, PAOK, at Philippine National Police, o Crime, Criminal Investigation and Detection Group, PNP, CIDG, ang naturang kaso sa DOJ noong um, Hunyo 21. Nakasaad sa reklamo ang pagkakasangkot umano ni Guo at 13 iba pang individual sa operasyon ng scam farm sa loob ng isang compound sa bamban na sinalakay ng mga otoridad. As reported, authorities were able to discover and establish the close link between Sun Yuan in Baofu compound with Guo and Herein, um, herein responded which resulted in piling of this case ayon sa DOJ. Mga kababayan, ang, ang dami nilang problema po. No, kasi kapag kaya, napit-pito, Si Mayor Alice Guo Magsasalita yan Tingin ko ho At yung mga pumoprotekta At yung mga Kasi ngayon na nababanggit niya na eh Natulungan po kami ng dating ano Administrasyon Natulungan po kami nung mga nakaupo ho dati Ganun yung sinasabi ni Alice Guo eh So sama-sama na ho yan Ano po? Sama-sama na po iyan, mga kababayan.